May tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanis na mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Excited ka na ba para bukas? Oh my gosh, nakaka-excite! Grabe! Woo! Wala na namang pasok, yahoo! Hindi na naman kailangan gumastos ng pamasahe! Hindi ko na naman kailangan makita yung nakakairat akong ka-opisina! Woohoo! Yung parang ayaw mo talagang pumasok, no? Yung excited ka lagi pag walang pasok. Yung talagang wini-wish talaga natin na sana mayaman na lang po talaga tayo tapos hindi na tayo kailangan magtrabaho. Di ba? No? Hindi, pero alam mo, meron ako mga kilalang mga mayayaman na gusto nila magtrabaho hindi for the purpose of earning more eh. Okay. Meron lang, ang gusto lang nila na meron naman din silang libangan, ginagawa, ganon. Wala lang. Parang, iba pa rin eh. Iba pa rin kaya mangyayari sa atin yun, no? Nalibangan na lang yung pagtatrabaho, no? Oo. Ay, alam mo yan yung dream ko talaga. Yung kapag pumapasok ka kasi libangan mo na lang siya. Hindi yung pumapasok ka kasi kailangan mong magpakamatay sa pagtatrabaho kasi ang dami pang kailangang bayaran. Totoo. Ang daming kailangang asikasuhin, intindihin. 'Di ba? Yung mga ganon. Yan yung mga 'di ba yung nabanggit natin long time ago, yung tinatawag ng ikigai. Yan yung mga taong nahanap kaagad yung tamang diskarte para mahanap yung ikigai na sinasabi natin. Kung ano po yan, i-google nyo na lang. Maintindihan nyo rin. Mahirap kasing ipaliwanag yun. Mahirap pag-isip kapag hindi ka pa nakapag-lunch. Pero totoo yun. Ito yung bagay na parang gustong-gusto mong gawin, you're passionate about, tapos pwede mo rin siyang pagkakitaan at the same time. Diba? Bibihira yun eh. Pwede passionate ka, pero wala kang masyadong income. Diba? Or may income ka, pero hindi ka masaya tungkol doon. Yes. Parang ganun. Totoo yun. So, pag apat na bagay yan, pag na-achieve mo yung apat na yun, wag mo nang pakawalan kasi yan yung ikigay mo. At bibihira yung mga tao nakakakuha niyan, ha? Bakit mong pa i-effort? Ang bibihira lang pala. Effortan ko pa, bibihira. Iba mamaya, hindi ako kasali dun sa mga iilan. Effortan ko pa, hindi napagod pa ako. For example, sa'yo, di ba, nung una hindi mo pa alam yung gusto mo eh. Pero, di ba, as time goes by, nakita mo na gusto mo pala ng alahas. Yeah. Diba? No, thank you, Mayat De La Rosa Fine Jewelry. Ang ganda ng suot ko. Kasi kinakapa mo pa nung una eh. Ano bang gusto ko? Nagpapasiya sa akin ang bag. Pero after buying those bags, diba, hindi ka naman masyadong masaya. Until na-discover mo na dapat pala alahas yung pinagtuunan ko ng pansin. Bakit? Kasi gustong-gusto mo yun eh. Talagang interesado ka. It makes you happy. Correct. Those bags make you happy. And at this, I know the jewelry, pieces of jewelry. Yes, nagpapasaya na sa'yo. At the same time, pwede pa makatulong sa'yo para magkaroon ng magandang investment, magkapera, mag-grow, yumaman. Ganon. So may dalawa ka pa natitira, partner. Ano pa yung dalawa? I-google mo na lang din, tinatamad na ako. So, step by step siya. At diba? ang sinasabi lang natin kapag ka nahanap mo yung gustong-gusto mo, kumikita ka pa dito, 'di ba? Huwag mo nang pakawalan ito. Yes. At alagaan mo ito. Correct. 'Di ba? Hindi yung hawak mo na nga, 'di ba? Nandiyan na nga sa'yo. Tama. Ang swerte mo na nga nang dahil diyan, tas hindi mo pa inaalagaan, 'di ba? Pinakawalan mo. Correct, 'di ba? At lahat po tayo meron tayong ganyan. Kung meron kang trabahong enjoy na enjoy ka, kung merong tao sa buhay mo na enjoy kang kasama, 'di ba? Hindi mo basta-basta ibabaliwala yan. Kailangan
kailangan alagaan mo. Tama. Alam mo, meron tayong isang tambalanista galit dun sa asawa niya. 'Di ba? Speaking of pag-aalaga, sabi ng isa nating tambalanista, Dear Nicole and Chris, tambalanista since 2005. Grabe, 19 years na po ako nakatutok sa inyo. Anyways, gusto ko lang pong i-share yung recent happening nung weekend nung kami po ay nag-outing sa isang sa isang zoo. Nag-outing Oo, sa nag-outing zoo. sa zoo. Ayan na. Kami pong pamilya ay nag-outing sa zoo. Hindi ko po namalaya na yung anak ko pala ay nawala sa akin. Ako po yung nagbabantay. So, nahatagpuan naman po, to make the long story short, yung anak ko after a few minutes. Pero hanggang ngayon, yung mister ko galit pa rin sa akin kasi feeling niya hindi ko inalagaan. Ayan. Naalala ko lang bigla because of the keyword alaga. Ayan. Yan. Ano po ba dapat kong gawin para i-convince ang mister ko na inaalagaan ko naman ang mga anak namin? Thank you, Tambalan. God bless. Yarn. Okay. Okay. Naranasan mo na bang nawala yung anak mo sa isang public na place? Hindi naman. Pero Oo. minsan pinagtripan ko, ako yung nagtago. Nakita ko yung mukha niya kung paano. Kung paanong nataranta. Natakot, Oo. Hindi, anong ginagawa niya? Bakit mo siya nataguan? Busy siya? Anong libang. Saan siya- Hindi saan ako siya- pinapansin. Oo, saan siya libang? Saan siya libang? Time zone. Yan. Ganon. Hindi, alam niyo may mga ganyan din pong kaming trip eh. Oo. Oo. Tapos, ilang minuto mo siyang pinagmasdan. Saglit, wala pang 1 minuto yun eh. So nagtatatakbo actually silang dalawa. Oo. Nagtatatakbo. Hindi niyo ako pinapansin. Sabi ko, wait, ako tagabit-bit ang gamit nila eh. Tagadala ng ticket saka yung basket. So imagine mo yung mga dala-dala ko tapos may mga pinamili pa akong sapatos kasi malapit na school opening. Oo. Talaga alalay ang dating ko. Ayaw niyo akong pansinin. Oh, teka lang. Tago nga ako sa Jurassic Park. May Jurassic Park kasi doon eh. Oo. Ay malaki lang, pwede magtago doon. Upo ka lang doon. Correct, hindi ka mapapansin. Oo. Nakita mo yung taranta ng mukha nila. Oo. Si daddy, nawawala. Yung daddy yung nawawala, baliktad. Bakit? Ako yung napagalitan. Hindi. Alam niyo po, pasensya na po kayo kasi nung bata si Chuper, hindi niya naranasan na Oo. nawala. O kaya- So ngayong nagkaedad na siya, naisip niya, ay ano ko yung feeling? Iwala ko kaya sarili ko. Correct. Ano kayong feeling na ako yung nawawala? Ganun pala epekto. Oo, sila diba? yung nagalit. Nakakataranta. Ano ka ba, daddy? Ikaw yung pawala-wala. Ayan. Napagalitan ka tuloy. So sa madaling salita, ano man yung pakiramdam noon ay hindi talaga maganda. 'Di ba? For sure yung mga anak mo, nataranta sila yung panic nila na nawala yung tatay Oo. nila or ang dami-daming tao tapos Totoo. hindi nila makita yung familiar face. Nakakataranta po kasi talaga yun. Pagpapawisan ka talaga ng malamig Oo. nun, mag-iinikot ang mga bituka mo sa tiyan. Correct. Maliligalig ang mga bulati mo sa mga bituka mo. Tama, totoo. Magpapalit-palit lahat ng internal organs mo. 'Di ba? Yung heart mo nasa may gallbladder, yung gallbladder napunta sa may tuhod, ganon. Ganong klaseng pakiramdam kasi hindi, and it's not a nice feeling. Alam mo, naranasan na din namin yung partner yung ganyan din. Kami naman yung ang busy noon yung bunso ko. Ang nasa restaurant kami noon, hindi ko makakalimutan, nasa kami, Hard Rock Cafe. Tapos ayaw niyang bitawan yung phone niya. Busy siya. Sa sobrang busy niya sa phone niya, partner. Hindi niya namalayan, isa-isa na kaming umaalis. 4 kami, 'di ba? So una umalis si Princess. Ano naman to tactic namin? Magtatago lang kami, nandun lang kami sa may Mga nanay likod. tatay lang, hilig man trip sa mga anak eh. Mga pinagtitripan na mga anak natin. Ang gusto naman namin we want to teach him a lesson. So, ang eksena, unang umalis yung ate niya, tapos sumunod na umalis yung tatay, tapos sumunod na umalis ako. As in, hindi niya talaga napansin. Tapos, nandun lang kami, nakasilip kami sa kanya, tinitingnan namin siya. Saan kayo nagtago? Sa may parang likod Kisame. ng bar. Ang hirap. Para hindi ka mahanap agad. Nag-exhibition, ganon. Ano pala, circus, ganon. Hindi, nasa may likod lang ng bar. Okay. Nasisilip, nakikita siya. Pwede madaling magtago, parang ganon. So, ang eksena, mga ilang minuto na. Parang sabi namin, ano ba mag-feel ba tong prank natin? Kasi hindi sobrang ganyan po ka-focused yung mga bata sa Totoo gadget. yun. Oo, Correct, diba? correct. Na minsan, yun nga yung lesson na tinuturo namin sa kanya, hindi mo na malayan, wala ka na palang kasama. Totoo. Diba? Ewan ko, kung napanood mo yung video na sobrang naglalakad din yung nasa park sila, naglalakad yung anak kasama yung mga magulang. Pero yung anak nila, focus na focus sa cellphone.
binitawan nung nanay yung kamay nung anak dahil masyadong ang tutok ko. Tapos ibang tao na yung humawak ng kamay niya. Wala pang kamalay-malay yung bata. Iba na pala yung kahawak niya ng kamay. Tapos dire-diretso sila naglalakad. Para social experiment. Oo, experiment. Oo, ganun. Sana natuto. Kasi yung anak namin, ganun ang tagal. So hanggang sa na-realize ko, parang sobrang tutok na siya. Isipin mo kung ilang minutong wala ka na palang kasama. Yung kwento mo, partner na social experiment, iba na pala yung hawak. Ang ginawa namin, tinawag namin yung isang yung barista, sabi namin, sabihin mo nga dun sa batang yun, ayun yung anak namin. Itanong mo kung nasan yung nanay at tatay niya. Tapos, dapat binidyon nyo. Para makita natin yung facial expression. Actually, partner, gusto ko, kaya lang yung puso ko naaawa na, alam mo yun na, basta halo-halo na emosyon ko, na gusto ko talaga, gano'n. Kaya baka mabash pa tayo dyan, mahirap na. Ayaw natin ng mga gano'n. So, kita, yung kung ano yung reaction for sure ng mga anak mo nung na-realize nila na wala yung tatay niya, gano'n yung itsura niya, yung gulat, taka, stress, panic, iba-ibang kulay parang niya. Parang tumigil pa ng dalian yung mundo nila. Correct. Tapos yung una hindi pa siya umiiyak. Tapos na-realize niya, wala na pala talaga kami, tapos umiiyak na siya, gano'n. Tapos saka kami nagpakita. Alam mo ang ending, partner, siya yung galit sa amin. Talaga kami kinausap. Mga 3 days and 2 weeks. Napagalitan kayo, no? Kami yung napagalitan. Diba? Kami yung gusto magturo ng lesson, pero kami yung napagalitan. Pero ultimately, feeling ko naman after noon, nakuha niya naman yung lesson doon. Kasi totoo tutok na tutok ka masyado dyan sa gadget mo, hindi mo na malayan, iba na palang sasakyan yung nasakyan mo. Nakakatakot diba? yun, At hindi lang ito para sa mga bata, tayong lahat. Tutok na tutok tayo, hindi natin na malayan, lumagpas na pala tayo dun sa pinaparoroonan. Mali pala yung bus na sinakyan natin, diba? Nawawalan yung presence of mind natin, na uma-absent siya, wala nang presence. Absent-minded na tayo, paano? Dyan lang tayo nakafocus sa cellphone. Yun yung masaklap na katotohanan. So hindi lang po ito para sa mga bata, para din po sa ating mga isip bata at saka mga magagaling na pong gumawa ng bata. Basta tayo yan, ganon. So mabalik tayo dun sa kabisya natin na nag-PM. So hanggang ngayon, galit pa rin yung mister mo kasi feeling mo hindi inalagaan. Ikaw naman na makakasagot niyan Bakit ba siya galit na galit? Kasi hindi lang ba ito one time nangyari? Kumbaga parang sobrang ilang beses na nangyari na hindi naman nawala, pero maraming mga iba't ibang mga eksena, tas umabot na sa, kumbaga, yung pinaka-highlight yung nawala sa zoo. Yes. Parang ganun. Baka may ganun siya kasi hindi naman yun para magalit ng matagal. Dahil sino bang may gustong mawala yung anak? Yun lang naman yun Tama. Sa isang public place, wala. Yun yung pinaka-worst feeling in the entire universe. Yung mawala yung anak mo sa isang pampublikong lugar na hindi mo alam kung papaano at saan unang maghahanap. Diba? Totoo yun. So may feeling lang kami, baka may mga eksena na pagpapabaya, diba? Kumbaga maraming beses Marami na nangyari. na, Series na ito na every time na lalabas kayo, wina-warningan ka na ng asawa mo, o lalabas tayo sa Sabado, pupunta tayo sa mall, bantayan mong mabuti yung anak mo kasi meron ka ng history ng ganyan. Correct. So kumbaga, alam niya na yung history mo and constant yun yung pagpapaliwanag sa'yo, pero nangyari ulit. Diba? So parang lumalabas dito, lutang-lutang ka. Oo, correct. Yun yung siguro gusto niyang ituro sa iyo, 'di ba? Huwag kang lutang, 'di ba? Kasama mo yung mga anak natin Huwag kang bangag. Pwede kang magbangag-bangag. Sakit naman nun. Hindi naman tayo nag-inuman kagabi, pero bakit bangag ka pa rin? Bakit lutang ka? Diba, At may ganun May ganun. May sobrang absent-minded. Every time na lumalabas sila, nalulutang. Ganon. Merong ganun. So, hindi naman pwedeng sabihin na, kasi ganito ko. Hindi. Kasi meron tayong may kaakibat na responsibilidad Yes. So maybe, the reason why medyo matagal yung pagtatampo o kaya matagal kang hindi pinapansin, gusto niya lang siguro i-stress talaga sa'yo. Yung kailangan mong matutunan dito. May kailangan kang i-correct ka. Yun naman talaga yung mahalaga doon. Merong kailangan matutunan, may kailangan i-correct, 'di ba? Yun na lang din. Minsan kasi alam na nga nating mali tayo pa yung galit, 'di ba? Pwede pa yung mga bata parang yung anak mo, yung anak ko, partner, nung nagtago tayo, sila na nga tong may mali, sila pa yung galit. Well, bata kasi sila Hindi nila nagigets, yung brains nila hindi pa ganun ka-develop, ganyan, hindi pa sila dumaan sa mga kung ano-anong mga pagsubok. Kaya
hindi nila naintindihan. Pero yung malaki ka na, Oo, tapos na alam mo na ang mali correct, tapos, at tama. Oo, correct. Tapos galit ka pa kapag ka ikaw yung mali, wag na tayong laging pa-victim. Kung alam naman natin Yes. sa sarili natin na meron tayong mali and you have to own your mistake. 'Di ba? Tama. So, sorry na lang kung tambalanisa ka since 2005. Ikaw tuloy na di Oo. end. Kung 19 years ka na nakatutok sa amin, pero baka may lesson kasi na dapat na matutunan dito. Totoo yun. At huwag Yun mong mamasamain yun. yun ha. Kasi kung concerned ka doon sa mga anak mo, concerned din yung asawa mo. Kaya Correct. siya nagalit ng ganyan. Tama. Hindi naman siya magagalit ng trip-trip lang eh. Diba? Hindi siya magagalit o magtatampo sa'yo ng walang dahilan. Kasi may gusto siyang i-reiterate sa'yo. Correct ka. Bigyang diin na sa susunod or every time na lalabas kayo, kailangan na, di ba, tutok ka sa mga anak natin. Correct. Porque nakakita ka lang ng buhaya, di Diba? ba? Ano ka na? Parang nanalamin ka na. Sabi niya, looks familiar. It's Is this my family? Oh, nakakita ka na ng buhaya eh. Nakalimutan mo na baka may mga ganun kasi. Oo. And alam mo naman kapag pampublikong lugar, ang hirap niya. Lalo na bata, ha? Lalo kung bata. Yung matanda nga, nakaka-worry na. Yung nanay mo Correct. nawawala na sa Totoo, sinanay. Oo. diba? Ang mga anak pa kaya. Na hindi, kahit na tanungin mo, minsan iiyak na lang, hindi makakasagot ng tama. Totoo. Kaya dapat din kapag ganyan tinuturuan yung mga bata or magsusuot ng ID para alam kung sino ang kukontakin, 'di ba? Saan dapat pumunta, yung mga ganyan. Ako rin ang lagi kong turo sa anak ko kasi hindi nila matandaan yung address ng bahay namin. You look for Love Radio. Ako din. Ako din. Lagi ko When sinasabi. you're lost, Sabihin mo Love Radio. sabihin mo dalhin ka sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!